So, welcome na po sa ato ang video, no? Sa ato ang how to Photoshop. Pinakasayon, pinaka basic. So karon ako tudlo sa inyo kay kining ihang interface, no? So kini sa taas mo ni ang menu, din diri sa kilid mo ni ang tools ni siya, then diri mo ni ang mga panel na tawag, di ko sure pero kung panel mo lang tawag, no? Panels mo. So muna siya ang itsura niya. So kini diri naigamay nga mga arrow. Kung mga i-click mo da ako na siya, visual niya tanan niya. Same thing sa uban. So pag open mo sa Photoshop nga na yung itsura. So dili mo siya madrag, no? Dili mo madrag pa atras pag amay pa ako siya. So para maatras niyo siya, para mahimo siya ng murag icon, i-click niyo ni kini. Yung murag na double arrow. Yung murag sa na forward play. Forward niya ko icon. So di kan anak pwede pa mo madrag. Balik mo nanay mga names. Nanay mga label ang iyang mga icon. Mga label. Then dali sa tools mo na ang mga tools. Na mga gagmay po yung mga arrow, meaning napasisulod mo. So kung imo na siyang i-right click or i-hold mo, click tapos i-hold, gawas na siya na mga kauban. I-click mo ka isa, hindi na siya magawas, pero pag i-click mo dugay, gawas na siya, or imong i-right click, gawas na siya. So kining sa tools, kada click nimo diri sa mga tools, mag-usab-usab po na siya ng part diri. So muna siya ang murag ihang properties or parameters sa kung unsa nga tools imong gipili diri. So para sa anay move tool, so mo po na ang nadiha pag muna ipili, mo po na nadiha. So muna ang ihang mga parameters, no? Sa taas or properties sa kini nga certain na tool. So usab na siya. Okay, kung man ana kini sa taas, kini file, edit, kini mga menu niya. Sa kilid ang nakabutang ana diri sa window, nakabutang diha workspace. So kini nga workspace na ata sa essential. Kung mag 3D ta pwede mo siya i-click ang 3D, so mausab na siya. So kung mag motion graphics ta, so mausab siya yung itsura. Kung mag photography ta, so ano yung itsura. So kung atong gusto na ito ibalik ang iyang layout, so atong ibalik din sa essential, yung default. So muna siya. And then naana siya murag kining gamay nga mga pantulok kag matay di kayo klaro. Pag imo nang i-click, maibot na siya. Maibot siya. So kanang blue pasabot, diyan mo siya ipilit. Diyan mo siya ibutang ibalik. See. So muna siya, no? So in case man lang ma-close na mo siya, ma-close mo, mawala. So dali ka sa window, dali ka sa tools, okay, tools mo to. So balik ka siya, mawala siya, balik. Same thing sa maski asa, no? So pwede mo siya tanggalon, siya tanggal. Pwede mo siya tanggalon, tapos ibalhin mo kung asa mo siya gusto ibutang. Kanang blue diha, meaning hindi siya balhin. So kung tayo mga sekret mo, malibog na mo, asa mo siya, tanggal. Sa akong pagbutang ang bali, o sa pagbutang sa iyang default, ang dati ang ibutangan. So kung mabungkag ang iyang itsura, wag mo lang buhaton, balik mo dito sa window, sa workspace, i-reset na raw, i-reset lang. Pag reset niya na, ubalik na siya sa katong original yun, no? So kato lang, no? Kung may masira sa imo pag kuan diri na nakaimadrag o nakabulo sa uli, i-reset lang. Or pwede po ka mag-create og new workspace kung gusto ka mag-create og kanang imo adjong kung tayo gusto nimo kanin anak gyud. So imo na siyang
new workspace para ma-save siya. Mo na siya nga picture. So kada mag-open kag lain nga document, magawas po siya dahil lain. So ito lang, thumbs up, like, and subscribe. Salamat.